Hello everyone! Welcome back to my channel. For this video, pag-aaralan natin ang future tense gamit ang present form ng verb. Talaga? Present for the future? Yes, pwedeng gamitin ang present form of the verb para magpahayag ng future na kahulugan. Sige, pag-aralan natin to. Bago tayo mag-proceed, alamin muna natin ang tamang structure ng present forms ng verb. Pag simple siya at singular naman yung subject niya, kailangan S-form yung verb, kaya ng eats, dances, meets. Pero pag plural yung subject niya, base form lang siya. So, naging eat na lang, dance, at meet. Kung continuous naman yung verb, gamit tayo ng helping verb na is, tapos followed by ing form of the verb, gaya ng is eating, is dancing, is meeting. Tapos pag plural naman yung subject niya, so i-change lang natin yung is to are, and then the same na ang magpa-follow na verb, ing form rin siya. Kaya ng are eating, are dancing, are meeting. So ito ang structure ng mga present forms. Pero gagamitin natin ang mga present forms na to para magpahayag ng future na kahulugan. So, paano ba gagawin to? Let's study this. Pwede tayong gumamit ng present simple form para sa mga mangyayari pa in the future kung nakabase sa timetable, sa programs, at iba pang mga schedules na hindi personally prepared. Merong ibang tao o establishmento na gumawa ng mga schedules na to at susunod ka lang sa mga to. For example, Fast Craft leaves at 10 a.m. tomorrow. Future ang ipinahihiwatig nito dahil tomorrow pa ito mangyayari, ang leave. Pero present form ang gamit na verb kasi ang action na leave, which is S form kasi singular sa Fast Craft, ay mangyayari ayon sa regular schedule nito. Bumabiyahe ang Fast Craft tuwing alas 10 ng umaga sa araw na yan at ang araw na yan ay ang tomorrow. Okay, another. The graduation ceremony starts at 9 a.m. on Friday. Sa Biyernes pa mangyayari ang ceremony. Maybe Monday pa ngayon. Pero present simple ang verb na starts. S-form kasi singular sa ceremony. Dahil nakaset na itong schedule ng ceremony. At hindi ito personal na arrangement. Another. What time do you finish work on Wednesday? Present simple pa rin dahil schedule ng kanyang trabaho ang tinatanong mo. Dahil normally, ang schedule ng trabaho ay hindi personal arrangements. Follow ka lang sa schedule ng kumpanya niyo. Pero kung personal arrangements, present continuous ang ating gagamitin. Present form pa rin siya na future ang ibig sabihin. Ang kaibahan niya sa simple ay ang pagka-personal na mga planong ito para sa future. Involved ang mga personal na desisyon at personally na pinaghahandaan para mangyari ang plano sa future. For example, pwede mong sabihin, we are leaving tomorrow. Kung ang ibig mong sabihin ay nakapag-decide ka na bago mo ito sinabi sa kausap mo. And more than sa pag-decide, napaghandaan mo na ito. Maybe nakapag-impake ka na. Ngayon may tanong, di po pwedeng will leave tomorrow? Of course, pwede yung will leave tomorrow. Pero may kaibahan na sa kahulugan ang future structure na yun. At pag-aaralan natin ito sa susunod na video sa part 2. Next, Jenny is having dinner with me tonight. Mamayang gabi pa ito pero napaghandaan niyo na ni Jenny. Siguro naka-reserve na kayo sa restaurant o kung sa bahay man, nakabili ka na ng mga lulutuin. So napagdesisyonan ito at pinaghandaan para mangyari sa future. Next, I am meeting my client this afternoon. Mamayang afternoon pa ang meeting. Pero
Pinagdesisyonan din ito kung kailan nyo gagawin at pinaghahandaan gaya ng kung saan magkikita at kung ano ang dapat pag-usapan. So it's arranged, it's pre-arranged, involving your personal decisions. Next, I am going to the dentist on Thursday. So, nakipag-appointment ka sa dentist. Kailangan mo ring i-arrange to ahead of time para makuha ang tamang schedule na okay ka at okay rin ang dentist. Kung napapansin niyo, iba yung structure niya sa be going to do something. Kasi itong be going to the dentist, pwede siyang be going to the market, going to the mall, going to here, going to a location. Ito namang isa, going to do an action. Going to eat, going to dance, going to watch. Meron silang mga similarities, meron din silang mga differences kung paano gamitin sa future. At ito naman ay tatalakayin natin sa part 2 ng future forms series na mga videos ko. So, kung pag-uusapan ang mga plano, gamit mo tayo ng present continuous form. Basta, ang ibig mong sabihin na paghandaan na yan at napagdesisyonan. So, halimbawa, nagtatanong ka tungkol sa summer getaway ng friend mo. So, tatanong mo, where are you going? Sagot niya, Boracay. How long are you staying there? 1 week. When are you leaving? 1st of May. Are you going alone? No, with family. So, kung mapapansin niyo ang mga tanong niya, gumagamit siya ng present continuous form. Are you going? Are you staying? Are you leaving? Kasi nagtatanong siya tungkol sa plano ng kaibigan niya. Kapag nagtatanong ka tungkol sa plano, implied na dyan na ano ang napagdesisyonan at ano ang napaghandaan niyang gawin. Hence, gagamit tayo ng present continuous form. Dahil yan ang function ng present continuous form para mag-express ng future meaning. Pwede ka rin mag-share kung ano yung mga plano mo kahit walang nagtatanong sa'yo. Or especially pag may nagtatanong sa'yo, gumamit ka lang ng present continuous form of the verb. Halimbawa, someone asks you out but you don't like him. So, you tell him you've had a full schedule. Kunwari, nakaset na yung schedule mo, pero nag-aalibay ka lang naman pala. Or maybe full na talaga yung schedule mo. Tingnan natin yung conversation nila. Sabi nung nag-i-invite, are you free tonight? Sasagot mo naman, sorry, I'm working overtime. Gumagamit ka ng present continuous, I'm working, para sabihin na na-arrange mo na yung schedule mo sa work, nag-overtime ka. Kasi yung overtime, madalas, preference rin yan ng worker. May personal decision at personal arrangement yan. Hindi kasi yan compulsory unless it is an ASAP. So, gusto mo lang mag-extra income, mag-overtime ka. So, dahil nag-overtime ka na, tanong na naman niya, what about tomorrow? At meron ka na namang alibi dahil you've had a full schedule na nga. I'm meeting a friend for a business plan. Oh. So, present continuous for the future. Na-arrange ko na to. Nakaset yung schedule ko with my friend. Di ko na pwedeng i-cancel. Business plan yun. Okay, so what about Thursday? I'm attending a friend's party. Nag-go signal na ako. Sabi ko na sa kanila mag-a-attend ako. Nakapag-desisyon na ako at na-arrange na ang schedule. So, present continuous for the future. So, sabi niya, okay, seem very busy. Yeah, I think so. So, pag may gusto makipag-date sa'yo na ayaw mo, sabihin mo lang na may mga plans ka na and use present continuous for the future. So, let's check how much you have learned. Put the verb into more suitable form. Present simple or continuous. First, we blank have a housewarming party on Sunday. I'd appreciate it if you come. So, ano kaya ang form ng have dito? Present simple or present continuous? Let's see.
The correct answer is are having. Kasi nga, nang-invite ka na. So, nakaset na yung party mo. Next. What blank do tonight? I'd like to ask you out. Oh, may makikipag-date na naman. Ay, may kulang to. Dapat, what you blank do tonight? Wala yung subject. So, what you blank do tonight? Yeah, let's see what's the correct answer. What are you doing tonight? Kasi nag-a-ask ka sa plano niya. Next. We blank. The verb is go to Parokya ni Edgar concert on Friday. It blank. The verb is start at 8 in the evening. Ano kaya ang form ni go at ni start? Let's check. Are going to Parokya ni Edgar concert. Kasi, plano nyo to na manood ng concert. Siguro nakabili na kayo ng ticket. Tapos, yung pangalawang sentence, starts yung verb. Dahil schedule na to, hindi ikaw ang gumawa ng schedule na to. Ang management ng parokya ni Edgar. Kaya start, singular, so starts ang verb na gagamitin. At yun ang mga present forms of verb na magagamit natin with future meaning. I hope na may natutunan kayo sa video ito. Thank you so much for watching. Until next time, bye-bye!